Ang bilis ay parang kidlat, sa isang iglap ay tumama na ito kay Lin Moyo. Kumislap ang bone armor, Ao Giap Hai City, gumawa ng kumakaskes na tunog. Kalmado pa ring nakatayo si Lin Moyo roon, hindi umiiwas, patuloy niyang ginamit ang spirit power para lumikha ng armor pangharang. Mayroon siyang bone armor, damage transfer, Chuyn Jiao Safwang, at kompletong lifelink, Lin Ket Sin Men. Maliban kung ito ay isang god-level expert, Cung Jia CPTHN, o isang demon lord, Ma Vuong, sa antas na iyon ang umatake, kung hindi, walang sino man ang makakapatay sa kanya sa isang atake lamang. Ang bone armor ay tumagal ng 1 segundo bago mabasag. Patuloy na tumusok ang mahabang espada kay Lin Moyo, ngunit ang dulo ng espada ay bahagya lang gumawa ng marka sa armor, hindi talaga siya nasaktan. Malamig na tumitig ang binata at sumigaw, walang silbi. Mayroon akong bone armor, damage transfer, at kompletong lifelink dito. Maliban kung ito ay isang atake sa antas ng Demon Lord, hindi mo talaga ako mapapatay sa isang espada. Hindi masasaktan si Lin Moyo hanggat hindi nauubos ang buong undead army, Chun Doan Vanglin. Sunod-sunod na nasugatan ang undead army. Mabilis ding itinaas ng Shaman General, Wu Yu Tuong Chun, ang kanyang scepter, QuyNtrung, ina-activate ang skill na Army Healing, Chun Doan Trilu, para pagalingin sila. Napakabilis, ang aking hukbo ay nakabawi na tulad ng dati. Agad gumanti si Lin Moyo gamit ang skill na Slow Curse, Linguyn Lamcham. Ang pamilyar na pulang kadena ay mabilis na gumapos sa napakalaking espada ng swordsman, KMC. Ang espada ay nagapos mula dulo hanggang puluhan, parang isang suman, bante analogy. Ang swordsman na nakasanib sa napakalaking espada ay pilit kumawala ngunit walang nagawa. Pinagpawisan ng malamig ang swordsman, nagngangalit ang ngipin. Paano niya nasira ang aking one sword sweeps across, NHT Kiem Tonghaan. Pagkatapos noon, sunod-sunod na malalakas na pagsabog, parang makukulay na paputok, ang sumabog sa higanteng espada. Kasabay nito, matutulis na palaso na may dalang kidlat ang tumama rin sa higanteng espada. Sa isang iglap, ang higanteng espada ay naglaho na parang usok. Ang level 65 swordsman ay namatay noon din. Tinantya ni Lin Moyo ang kanyang kasalukuyang lakas, ang mga nasa gitnang antas ng legendary level professional, CHC-NIP CPHUYN Thoai Trung DNG, ay hindi niya kalaban, mahirap pa siyang masaktan. Ang henyo, Thinai, ay yung hindi matatalo ng iba sa kaparehong antas. Ang kayang lumaban sa mas mataas na level, 4 hanggang 5 antas, ay isang top genius, Thinai Hang Diu. Ano naman siya? Ang paglaban sa mas mataas na level ay natural na parang paghinga, ang pag-upgrade ng cross-level challenge ay tila hindi rin mahirap. Pagkatapos ng pangalawang job change, ang kanyang lakas ay tumaas ng husto. Nagmasid ang binata sa paligid at bumulong, nag-aanalisa. Tapos na rin ang laban sa panig ng Soul Devouring Insect King, Fehan Tranang Vuong, at Great Earth Dragon God, Tai Dia Zuklong THN. Susunod, wala na sigurong kalaban. Napakatahimik ng nayon, Fentrang, ngayon, walang bakas ng tao. Kahit na ang lahat ay gawa sa elemento, nguwanti, at hindi tunay, ayaw sirain ni Lin Moyo ang katahimikan nito. Tinago ni Lin Moyo ang undead army. Siya mismo ang pumasok sa nayon. Sa loob ng nayon, kakaunti ang mga bahay, iisa lang ang pangunahing daan. Matalas ang tingin ng binata habang nagpapatuloy sa paglakad. Sinundan ni Lin Moyo ang pangunahing daan papunta sa isang maliit na bahay. Ang maliit na bahay ay hindi kapansin-pansin sa nayong ito, ngunit nararamdaman niya ang pinakamalakas na soul aura, Hoi Th Lin Han, mula rito. Napakasensitibo ni Lin Moyo sa soul aura, hindi siya magkakamali. Pasok. Isang boses ang narinig mula sa loob ng bahay. Binuksan ni Lin Moyo ang pinto at pumasok.
Nasa loob ang kaluluwa ng dating dean ng Xia Jing Academy, Huckfu Hakin, si Jiang Yi, Jiania, isang swordsman na nakaupo ng naka-cross-leg. Ang pananamit niya ay eksaktong katulad ng mga nakita ni Lin Moyo kanina. Ang tanging pagkakaiba ay walang star ring, V ng saw, sa kanyang pulsuhan. Nagsalita ang swordsman, "Maupo ka." Magalang na bumati si Lin Moyo. Ang nakababatang si Lin Moyo ay bumabati kay Senior Righteous God, Nia Thn Dainan. Pagkatapos ay dahan-daang umupo si Lin Moyo sa tapat ni Jiang Yi. Ang nasa harap niya ay ang pinakamalakas na eksperto ng lahi ng tao mahigit 600 taon na ang nakalipas. Minsan siyang mag-isang lumaban sa 50 Demon Lord sa isang malaking digmaan. Nasugatan niya ang 20, pinuksa ang 30, at nakakuha ng napakaraming oras para sa sangkatauhan. Isa siyang bayani ng buong lahi ng tao. Tinasa ni Jiang Yi si Lin Moyo. "Binata, hindi masama ang iyong laban." Napaka-humble ni Lin Moyo. Ang nakababata ay malayo pa kumpara kay Righteous God. Prangkang sinabi ni Jiang Yi, "Hindi kailangang magpakumbaba ng ganyan. Mas mahusay ka kaysa sa akin noong kabataan ko. Ang makita ka ay parang nakita ko na ang lahi ng tao ngayon. Panatag na ako." Prangka ring pumasok si Lin Moyo sa pangunahing usapan. Bagaman sa kasalukuyan ay hindi pa kayang ganap na lipulin ng lahi ng tao ang mga Abyss Demon, ama VCTHM, sapat na ang kakayahan nating labanan sila. Lipulin ang mga Abyss Demon. Mapang-uyam na tumawa si Jiang Yi. "Hindi maaari, hinding-hindi magiging posible." Kumunat ang noo ni Lin Moyo, hindi niya maintindihan kung bakit ganoon katiyak si Jiang Yi. Nagdududa pa rin si Lin Moyo, ang pinakamalakas sa ating lahi ng tao ay nasa, quasi, half-step, super god level, CP Banbo COTHN, na. Ngayon, ang lahi ng tao ay lumakas na ng husto. Bakit sa hinaharap ay hindi darating ang araw na malilipol natin ang mga Abyss Demon? Tumawa ng malakas si Jiang Yi na as nayanig ang bahay at umugang ang mga elemento. Sabi niya, "Walang silbi. Kahit na maging tunay na super god level expert ka pa, huwag mo nang isipin na lipulin ang Abyss, VCTHM." Tumawa si Jiang Yi, "Kapag narating mo na ang antas ko, malalaman mo kung bakit ko sinasabi ito." Natigilan si Lin Moyo. Tiyak na may alam si Righteous God na mga sikreto na kahit si Teacher, Bai Yuan, ay hindi alam. Mukhang hindi simple ang Abyss gaya ng inaakala ng lahi ng tao ngayon. Natigilan si Lin Moyo sa sinabi ni Jiang Yi, nakarinig siya ng impormasyon na lubos na naiiba sa kanyang nalalaman. Maging sina Bai Yuan, Bok Yvin, ay hindi ito alam. Noong taong iyon, si Jiang Yi ay marahil half-step super god na, kaya marahil mas marami siyang alam kaysa kina Bai Yuan at sa iba pa. Batay sa kanyang sinabi, posible kayang mayroon ding super god level expert sa hanay ng mga Abyss Demon. Iyon lang ang makakapagpaliwanag ng lahat. Binuksan ni Jiang Yi ang isa sa 2 maliit na kahon. "Mababa pa ang level mo, hindi mo kailangang mag-alala sa mga bagay na ito. Napakahusay mo. Pambihirang mahusay. Hindi lang nalampasan mo ang pagsubok ko, kundi higit pa sa inaasahan ko. Kaya naghanda ako ng isang kasunduan, Zhao Dik, para sa iyo." Habang nagsasalita, iniabot ni Jiang Yi ang bukas na kahon kay Lin Moyo. Medyo nagulat si Lin Moyo. Nasa loob ng kahon pala ay isang putol na daliri, ngontay di tila. Ang putol na daliri ay napakapino. Parang isang maselang jade, medyo hindi makatotohanan. Hindi ito mukhang daliri ng tao, pero hindi rin mukhang daliri ng hayop, lalo na ng demonyo o dragon, Longtok. Sabi ni Jiang Yi, ito ay putol na daliri ng isang Diyos, Thn Lin. Natigilan si Lin Moyo. Diyos. Nakapaglaro na siya sa Elemental Dungeons at nakakuha ng mga item na may kaugnayan sa mga Diyos, ngunit mga item lang iyon. Ngayon, sinasabi ni Jiang Yi na ang putol na daliri sa harap niya ay mula sa isang Diyos. Mabilis na isinara ni Jiang Yi ang takip ng kahon. Sa ngayon,
hindi mo pa ito magagamit. Pero masasabi ko sa iyo na kung mapapasa iyo ito, mas madali mong mararating ang God level, at may pagkakataon ka pang marating ang Super God level. Ituring mo itong gantimpala ko sa iyo. Tumango si Lin Moyo at nagtanong, ano po ang kailangan ninyong ipagawa sa akin? Hindi siya nagduda sa sinabi ni Jiang Yi. Kung sinabi niya iyon, tiyak na totoo. Kung sinabi ni Jiang Yi na ito ay isang kasunduan, tiyak na may kailangan siyang ipagawa dito, at tiyak na hindi simpleng bagay ito. Binuksan ni Jiang Yi ang natitirang kahon. Sa loob ay may isang butil, hatchu. Kasinlaki lang ito ng kamao, kulay itim na itim. Hindi makita ni Lin Moyo kung ano ito. Sabi ni Jiang Yi, ang nilalaman ng kasunduan ay, dalhin mo ang butil na ito sa itaas na espasyo, upper level, ng Eternal Battlefield, CNTRUNG-VIN-HNG. Personal mong iabot ito sa boss sa sentro ng core area, QVCC Tiloy. Hindi kaya ang tinutukoy ni Righteous God ay ang Ancient Earth Dragon, VINC Dialong. Nabigla si Lin Moyo sa kanyang puso, hindi niya inaasahan na may kinalaman dito ang kasunduan. Ngunit walang emosyong lumabas sa kanyang mukha, nakatitig lang siya sa butil sa kahon. Pagkatapos magsalita ni Jiang Yi, tumahimik siya. Hinihintay niya ang sagot ni Lin Moyo. Nag-isip sandali si Lin Moyo at sumagot, naiintindihan ko po. Dadalhin ko ang bagay na ito sa kanya. Tumango si Jiang Yi. Huwag magmadali. Hintayin mong lumakas ka ng sapat bago pumunta. Hindi madaling makapasok sa core area. Nakapaghintay na ako ng mahigit 600 taon, hindi ko na iniinda kung maghihintay pa ako ng ilang taon pa. May kaunting pagtataka si Lin Moyo sa kanyang puso. Nagtanong siya, Senior Righteous God, bakit hindi ninyo hinayaan ang ibang God-level experts na tulungan kayo, at ako pa ang pinili ninyo? Umiling si Jiang Yi. Wala silang kwalipikasyong, makipag-usap sa kanya. Kung pupunta sila, mamamatay lang sila. Ikaw, iba ka, may kwalipikasyon ka. Hindi alam ni Lin Moyo kung bakit ganoon kalaki ang tiwala sa kanya ni Jiang Yi. Ngunit naintindihan na niya ang bahagyang kahulugan ng sinabi nito sa lahat ng bagay, kailangang pag-isipang mabuti ang mga gagawin bago at pagkatapos para umasa ng pangmatagalang resulta. Kahit si Yan Guangsheng, Nim Guangxin, na napakalakas ay natalo sa isang atake, muntik nang mamatay. Hindi man lang kinausap ng nilalang na iyon si Yan Guangsheng, nag-iwan lang ng ilang salita. Malinaw na sa mata nito, wala ring kwalipikasyong makipag-usap si Yan Guangsheng. Siya lang mismo, ang nakakatakot na boss na iyon ay hindi lang nakipag-usap sa kanya, kundi gusto pang makipagkasundo, patunay na may sapat siyang kwalipikasyon. Tiningnan ni Jiang Yi si Lin Moyo at biglang nagsabi ng makahulugang mga salita, bibigyan kita ng isa pang payo. Huwag mong hayaang makita ng iba ang laman ng kahon, lalo na ang putol na daliri. Masyado itong kaakit-akit, maaaring magdala ito ng kapahamakan, Hosathen, sa iyo. Maging lahi ng tao, Abyss Demon, o Dragon Race, gagawin nila ang lahat para makuha ito. Natanto ni Lin Moyo ang kabigatan ng kanyang sinabi. Sabi niya, Senior Righteous God, makakaasa po kayo. Tatandaan ko po, pagkatapos ma-teleport palabas ng Secret Realm, naalala ng binatang si Lin Moyo ang kanyang guro. Kailangan kong puntahan si Teacher. Sa loob ng maliit na bakuran ni Teacher Bai Yiyuan, seryoso ang mga mukha ni na Bai Yiyuan at Yan Guangsheng. Hindi nila alam ang kasalukuyang sitwasyon ni Lin Moyo kaya medyo nag-aalala sila. Maging ang masarap na tsaa sa kanilang kamay ay tila walang lasa. Hindi mapakali si Bai Yiyuan. Wala tayong paraan para malaman ang sitwasyon sa loob ng Secret Realm. Sana walang mangyaring masama kay Lin Moyo. Agad sumagot si Yan Guangsheng, tiyak na walang mangyayari sa batang yun. Magkaroon ka naman ng kaunting tiwala sa disipulo mo. Ngunit ang mga salita ni Yan Guangsheng ay tila may kaunting alinlangan. Total, ang pinasok ni Lin Moyo ay ang Secret Realm na iniwan ni Jiang Yi mahigit 600 taon na ang nakalipas.
Walang nakakaalam kung ano ang nasa loob. Makalipas ang ilang sandali, may mga pagyanig na lumitaw sa espasyo, at pagkatapos ay isang pamilyar na aura ang naramdaman. Lumabas na siya. Nakabalik na si Lin Moyo. Agad nagtanong si Yan Guangsheng, ano ba talaga ang nangyari? Isinalaysay ni Lin Moyo ang nangyari sa Secret Realm sa 3 senior. Mga senior, tulungan niyo po akong itago muna ang bagay na ito. Hindi ligtas kung nasa akin ito. Agad naramdaman ni Meng Anwan, Man Anvan, ang napakadalisay na kapangyarihan. Hindi nakapagtataka na sinabi ni Jiang Yi na magdudulot ito ng pag-aagawan ng mga God-level experts. Ang aura na inilalabas ng putol na daliri ay hindi naman gaanong mas malakas kaysa sa God-level expert, ngunit napakadalisay nito. Pakiramdam ni Lin Moyo ay naramdaman na niya ang ganitong uri ng kadalisayan dati. Nag-isip siya sandali, at biglang may naalala. Sabi niya, Elder Yan, pakiramdam ko ang lakas na ito ay medyo katulad ng inyong killing intent, Saki, parehong dalisay. Nang marinig ni Yan Guangsheng ang sinabi ni Lin Moyo, natigilan siya sandali. Pagkatapos, tila may naunawaan siya, at bigla siyang tumawa ng malakas. Magaling na bata, ang sinabi mo ay nagpagising sa taong natutulog sa panaginip. Mukhang ang landas ko patungo sa Super God level ay hindi pala ganoon kalayo. Sumingit si Bai Yiyuan, mukhang sa huli ay kailangan mong bumalik sa core area ng Eternal Battlefield. Kung gayon, samantalahin mo ang pagkakataong ito para palakasin pa ang iyong sarili. Ikaw ang National Champion, Trang Nguyen Toan QUC, mayroon kang isang pagkakataong makapasok sa Godfall Tower, THN Hathap. Ngayon na ang oras para pumasok ka roon. Sabi ni Bai Ayan, pimasok ka sa gitna ng pormasyon. I-activate ko ito. Kapag na-activate na ang pormasyon, maaari ka nang maksimila sa jobsanga. Sa oras na yaon, hindi mo na kailangang makalala sa kahit ano. Mag-focus ka lang sa jobsanga. Hayaan mong si Master ang bahala sa iba pa. Tumanga si Lin Wei, pimasok sa pormasyon, paminta sa gitna at dahan-dahang imipo. Simakav ng bahaya si Bai Ayan nakapagkawalan isang nakapanghangkilabot na enerhiya. Ang dating tahimik na pormasyon ay inti-inting himalaf. Nagsimilang maklabas maninding na liwanag ang pormasyon. Sa loob ng hanode nagsimilang limitaw ang nakasisilaw na linayang liwanag bumibiyong isang siksik na lambat sa himpapawit. Malaking halahang elemento mula sa lahat ng direksyon ang naktipon dito, pimasok sa pormasyon. Pagkatapos, diman sila sa iba't ibang node, sumunod sa linayang pormasyon, diman samha magic crystal, at sa hili ay naktipon sa katawan ni Lin Wei. Naksimila ang yubsyanga. Isang napakalaking lakas ang walang habas na pimasok sa pamamagitan ng pormasyon. Simakav sa sakit si Lin Wei, naramdaman niyang may sinaulis na naman paktos ang kanayang mga atribute. Habang patuloy na pumapasok ang napakaraming enerhiya, malalampasan niya ang kasalikiyang limitasyon, papasok sa bahong yekto, magsisimilan bahong sikluang pahlaho. Ang pandasyon ng atributos mula sa mga yubsyanga ay nakangahtanan para sa kanayang kasalikiyang hakbang. Kung mas mataas ang pendasyon ng atributos sa level 39, mas malayo ang mararating kanayang hakbang ngayon. Kung ngayon kailangan niyang himakbang ng mas malayo pa para mas timas ang pendasyon kanayang atributos, hinakawang simila niya ang dating hangganan ng iba. Dala ang bahong ambisyon, paksimila pa lang yubsyanga ni Lin Wei ay inilabas na niya ang hart-metang bloedpython. Nilinok niya ito ng walang pag-alinlangan. Boom! Nayanak ang buong katawan niya. Isang napakalaking lakas mula sa labas ang sumikot papasok, habang sa loob ay may isa pang nakapanghangkilabot na lakas na sumasabog. Nakpanghan ang dalawang pivasya, tila didirihin si Lin Wei. Sa gitna ng pachtang, dimaloy ang deho sa buong katawan ni Lin Wei. Nanlit ang hamata ni Bai Ayan. Naksimila na ang yubsyangan ngayon. Nakasalalay na ang lahat kay Lin Wei. Ang hart-metang bloedpython ay ang pinakamalakang laman ng isang hot-level monster. Bukod dito, ito ang bahaging malapit sa peso.
King mo absorb niya itu nang walang masasayang kahit katiting. Ang lahat ng kanayang atributos ay maaaring timaas ng hanggang 20,000. Siyempre napakahirap itong i-absorb at kasabay nito ay kailangan niyang tisan ang matinding sakit. Ang Yopshanga formasyon, ang pormasyong sumisipsip ng elemental energy at ang hiertmetng bloedpyton ay sabay-sabay na walang tigil na nakpabanghan na parang gustong pinitin ang katawan nilang muay. Masakit. Sobrang sakit. Sektilang sakit. Ang katawan niyan ngayon ay naktamong pensala kitang-kita sa dumadaloy na deho. Ngunit may natiklasan silin muay na isang nakakakilat na bahay. Kahit dumidiho ang buong katawan niya at mukhang nakapangkilabot sa katinoan ay hindi siya ganong nasaktan. Ang kasikat ay panlabas lamang, hindi man lang matatawag na sikat. 99% ng pinsala ay nalipat sa indat armay. Maliban sa matinding sakit na nararamdaman niya, wala siyang ibang nararamdaman. Lalong lumalakas ang pormasyon at ang enerhiyang na-absorb ay lalong lumalaki. Sa dobling pagsisikap, sa wakas ay tilihan niyang nabasag ang limitasyon. Nagsimilang timos nang walang tigil ang atributos ni Lin Muay. Isang nakakabaliw na pakatake. Sa desolate land, sa loob ng libilibong Malaya, lahat ay napiktihan ang Yopshanga ni Lin Muay. Sa kalawakan, imalanghaw-nghaw ang kasikawang kahalimaf. Ngimiti ng malamang sabay ayayan. Sa kanayang makakamal ay limitaw ang isang pares ng busang glufes. Sa wakas, dimating din. Opening. Ipinakakatiwala ko sa iyo sa muay. Sa khav niya, ang apoing laban, Shinshiha, ay nakalap sa kanayang mata. Ang khutfaltuwer ay limitaw sa himpapawit sa itaas ng pormasyon, hindi isang ilasyon, kundi ang tinay na katawan ng khutfaltuwer. Dala ang maringal na aura nakpakawala itong hanakasisilaw na sinakang liwanag na bimalot kay Lin Muay. Dahil sa proteksyon nito, libos na panatag sabay ayayan. Wala pang 2 segundo, limapit na ang wildernis paast. Ang wildernis paast ay mukhang pinahalong tigre at isa, may makapal na balaybo at napakabang bentot. Napakabilis nilang limipat, sa isang iklap ay nasa malapit na sila. Sinisandan nila ang bakas ng enerhiya papunta rito, lumilipat diretso kay Lin Muay. Imalis kayo. Imanghol sabay ayayan, limipat patas. Twin Fists Masatra. Napakabilis ni Bay ayayan, ang kanayang hakamo ay parang kanyon na timama sa tiyan ng isang wilderness paast. Akat itong timalsik. Ngunit isang segundo lang ang limipas, may mga wilderness paast na naman na dumating mula sa ibang direksyon. Ngayon, hindi lang isa, kundi isang gripong mga 5. Bimalik na rin ang tinama ni Bay ayayan, mukhang hindi man lang ito nasaktan. Nakatanghap itong malakas na sentok mula kay Bay ayayan pero walang bawas sa lakas, sapat na para ipakita kung gaano ito kalakas. Sa mga matan mga wilderness paast ay may killing intent. Imanghol sila at sumagot kay Bay ayayan. Sa ngayon, hindi nila pinapansin si Lin Muay, itinitiring nilang panghinaan kaway sa Bay ayayan. Hindi mataas ang talinong mga wilderness paast, sumasinot lang sila sa simpleng tintinan, sinaktan mo ako, sasaktan din kita. Timawa ng malakas sa Bay ayayan. Mahaling. Ito mismo ang resulta na gusto niya, makit ang atensyon mga wilderness paast sa kanaya. Hindi rin ito ang inang beses na nakipaklaban sa Bay ayayan sa mga wilderness paast. Alam niyang hindi niya kayang patayin ang mga ito. Sa ngayon kaya niya lang patahalin ang oras hanggang sa maktahampay si Lin Muay sa Yopshanga. Ang hakamo ni Bay ayayan ay simayaw na parang kitlat, bawat segundo ay nakpapakawalan hindi bababa sa ilang dong sentok na timatama sa balat ng mga wilderness paast. Walang tigil silang tumatalsik, ngunit pagkatapos lang ilang segundo ay bimabalik na sila. Pagkatapos imalanghaw-nghaw na naman ang kasikawang halimaf. Ang Yopshanga ni Lin Muay ay lumilakang mas malaking energy, imakit mas marami pang wilderness paast. Walang pinalampas sa Bay ayayan, nilabanan niya silang lahat, isa-isa. Walang tigil siyang limaban, walang itinitirang lakas.
Isang nakapanghang kilabot na piva siya ang nakawawala sa desolate land. Nginit hanuman kalakas, kaya niya lang itilakpalayo ang mga wildernis beast, hindi niya kayang patayin sila. Mahang ang saktan sila ay imposible. Sa isang iklap, mahigit dalawampung wildernis beast na ang pumapalibot at imatake kay Bay-Ayan. Sa sandaling itu, kitang-kita ang kakayahan sa pakikipaklaban ni Bay-Ayan. Iba't ibang skills ang kanyang ginamit, pinatalsik ang bawat gripong wildernis beest. Bigla may narinig sa Bay-Ayan sa kanyang tangha. Isang kakaibang tinoh. Sa isang iklap, nakbago ang kanyang ekspresyon. Patay. Bakit biglang limitaw ang isang wildernis beest lord? Isang wildernis beest na may kakaibang anayo ang limitaw sa kanyang paningin. Mas malaki ang katawan nito kaysa sa mga ordinaryong wildernis beest. Pagdating nito, walang tigil itong nakpakawalan mga ingel. Sa katawan ibang mga wildernis beest, agad sumiklap ang liwanag. Ang gripong wildernis beest ay tila nabalef nagsimilang imitake ng mas malakas at mas mabilis. Ang lakas ng atake nila ay timos ng husto, at ang bilis nila ay bimilis din ng malaki. Agad naramdaman ni Bay-Ayan ang dubling bigat ng presira. Ang wildernis beest lord na ito ay parang isang support class sa mga professional laing tao kayang magbigayang buff sa gripong wildernis beest at mayroon ding talino. Nang timos ang kanilang estado at sa ilalim pamimino nito, mas lalo pang timos ang lakas sa pakikipaklaban ng mga wildernis beest. Idagdag pa ang katangyan nitong hindi mapatay, lalong hindi masaktan ni Bay-Ayan ang mga ito. Ang desolate land ay napakamisteryoso, bihira lang pumunta rito ang laing tao para mag-explore. Hindi nila alam kung ano ito kalaki. Sa ngayon, ang alam lang nila ay may mga wildernis beest dito na hindi mapatay, hindi masaktan, at may sapat at napakaraming elemental sauce. Lalong tumitindi ang presira kay Bay-Ayan. Ang wildernis beest lord ay walang tigil na iminho. Mila sa malayo ay may mga sakot mila sa ibang wildernis beest. Mayroon na namang hindi kakanting wildernis beest na tumatakbo papalapit. Patiloy na tumataas ang presira kay Bay-Ayan, halos imabot na sa siktilan. Simahaf sa Bay-Ayan, Oldming. Ang hotfal tuwer ay nakliwanag ng husto. Daan-daang imikot ang katawan tuwer. Sinit-sinot na sinahang liwanag ang pinakawalan, pinatalsik ang lahat ng wildernis beest. Nakakapanghinayang, hindi rin kayang saktan hotfal tuwer ang mga wildernis beest, kaya lang nitong itilak sila palayo para bahan sa Bay-Ayan ng ilang sekundong pahinga. Bigla nakliwanag ang langit at lipa. Isang libong metrong blade licht ang tumaho sa langit at lipa, himahampas pababa, dala ang walang hanghangkaling intent. Saan man di man ang blade licht, lahat ng halimaw ay napapatalsik. Kasabay nito, tila malibang nasakatan ang halimaw na ito. Bawat isa ay nabalot ng kiling intent, walang tigil na sumisakaf sa sakit. Ha. Sa pagkakataong ito, ako ang nanalo. Tawa ng tawa si Han Kyung-sing. Dimating siya para pimatay pa. Ilang blade licht pa ang himampas, pinatalsik ang lahat ng halimaw. Mahang ang wildernis beest lord ay natakot at tumakbo palayo, hindi nang haas limapit. Tila takot na takot ito sa kiling intent ni Han Kyung-sing. Kaminot ang nua ni Bay-Ayan. Krasayan, bakit ka nandito? Timawa si Han Kyung-sing. Bakit hindi ako pwedeng pumunta? Samuay ay disipilo ko rin. Kung magyayop siya nga siya. Ako bilang guro niya, natural lang na darating. Malamang na nagtanong sa Bay-Ayan, paano mo nalaman na dito kami magyayop siya nga? Haha. Kung gusto kong malaman, natural malalaman ko. Walang balak sabihin ni Han Kyung-sing kay Bay-Ayan. Simangal sa Bay-Ayan at hindi na nagtanong pa. Sa mga sandaling ito, walang tigil na iminhol ang wildernis beest lord at mas marami pang halimaw ang tumitihon. Sabi ni Bay-Ayan, mas marami pang halimaw ang darating. Walang pakialam si Han Kyung-sing. Kung gusto nilang dumating, hayaan mo sila. Kahit hindi kayang patayin kiling intent ko ang mga halimaw na ito,
malit na bahay lang ang saktan sila. Panalo ako sa labang ito. Nakita ni Bai Ayan na talahang kayang saktan ni An Kyongsing ang Halimaf samantalang siya ay kaya lang silang itilak palayo. Tama si An Kyongsing sa labang ito siyan ang nanalo. Hindi tumitol si Bai Ayan itinirang itong tahimik na pahaman. Timahal din sa An Kyongsing nang medayoy mipa ang sitwasyon. Bihira na hindi sila nakaway. Isang malaking bilang Halimaf ang sumikot sa direksyon nila. Ang blode ni An Kyongsing ay kimislap na parang ilan, pinatalsik silang lahat hamit ang nakapanghangkilabot na killing intent. Hindi ibig sabihin na mas lamang ang kakayan sa pakikipaklaban ni An Kyongsing kaysa kay Bai Ayan. Ngunit ito sa paharap sa Halimaf na hindi namamatay at hindi nasasaktan, mas lamang si An Kyongsing isang hakbang. Ang kaniyang killing intent ay nohang kryptonitin Halimaf. Walang kahit isang Halimaf ang makalapit. Hindi naririnig nilan Muay ang animang nangyayari sa labas ng pormasyon. Ang kaniyang atributis ay walang tigil na tumataas. Ang hiertmetng bloedpython ay nagbigay sa kaniyang mas mataas na base atributis na lalo pang pinalakas sa prosesong ikalawang jobsyanga. Ang simila nilan Muay ay nohang katapisan na para sa iba. Nakpatiloy ang sakit at walang sanawalis na himipa ito. Hindi ito pinansin nilan Muay. Masakit kang masakit. Basta hindi siya mamamatay, ayos lang. Ang endat armay ang sumasalung bahaging pinsala para sa kanaya kaya hindi niya kailangang intindihin ito. Nang imabot sa isang tiyak na antas ang atributis, ang dalawang itim, Nirvana Crystal at Mermaid Tiyash ay sabay na naklabas ng maningding na liwanag. Biglang nabalot si Lin Muay ng maningding na liwanag. Mahang ang yobsyanga formasyon ay imihong sumisipsip ng napakaraming elemento. Ang libilibong magic crystal sa formasyon ay sabay-sabay na nahang maningding. Ang iba't ibang kayamanan na inayos ni Bai Ayan dati ay sabay-sabay na nakpakawalang sa kanang enerhiya. Samha sandaling ito, ang formasyon ay kamahana sa siktilang kapasidad nito. Tahampay ukabahan ito na ang sandali. Nakakita si Lin Muay ng isang imahe, isang necromancer na nakasut ng magic robe ang nakatayo sa kalawakan. Sa harap niya ay hindi mabilang na kaway sampi-samping libo. Nang ibinasiwas niya ang staff sa kanayang kamay, imihip ang malamig na hangin at hindi mabilang na endat armay ang limitaw sumalibong samha kaway. Samha sandaling ito mula sa kabilang panah ay may dondong worship na dimating. Bawat isa ay napakaaba, may hindi mapapantayang presensya. Itinirong ni Necromancer ang kanayang staff patingo samha worship. Ang kalangitan ay nakliyap sa pilang liwanag. Sa isang iklap, lahat ng worship ay sabay-sabay na nawasak. Walang natirang bihay. Tapos na ang lahat. Limanghon ang Necromancer at tumingin kay Lin Muay. Ahat na nabasak ang imahe. Kasabay nito, isang pitong kilay na liwanag ang sumambilat mula sa katawan ni Lin Muay. Samha makanina Bai Ayan at An Kyongsing ay parang limitaw ang kahalakan. Job sublimasyon. Ang ibang tao sa inang job sublimasyon nila 3 kilay lang ang liwanag. Bakit ang kay Muay ay 7 kilay? Hindi nga may kakaila ang isang iniye klas. Talahang hindi pangkaraniwan.